guys! Yan naman po tayong gagawin ay simpleng-simpleng fried chicken. Yan. Tinuturo kay Ate Mirah. Meron na kaming marinated chicken. Tapos meron kami baby, you don't know me. Egg. At saka dahil maalat yung show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know. Para kapitan siya ng baby. Tsaka mas makapal yung take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. But baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Baby, you will know. Kuha sa lagayan. Ay, available na po na malapit sa akin. Ano? Siya ko na. Kinuha. Ayan. Ang fried, masarap siya pag talagang deep fry. E kaya nasamahan ngayon ng mantika. Siyempre, tinitipid rin natin ang paggamit ng mantika. So, lutuin lang natin sa katamtamang lakas ng apoy. Ayan. Na? So, kasya pa naman ang isa. Ayan. So, ayan. Kung deep fry talaga ito, palatandaan doon pag luto ng chicken, lumulutang siya. Ayan. Yung umaangat siya pag luto na talaga siya. Ayan. So, guys, wait lang natin ang pagluto natin ng chicken. Okay? Mamaya ulit. Ayan, guys. Babalik natin ngayon ang ating chicken. So, ayan, golden brown na siya. Gaba ng kulay. Ayan. Naguduto na. Kain na kami. Pag naluto, nagagawa na ako ng aming sausawan. Toyo mansi with sibuyas. So, wait lang guys. Ayan guys. So, ayan. Medyo luto na yung ating kuhan. Aahulin natin siya. So, mamantika ating i-drain. Natin siya. Tapos, nag-prepare ako ng plato na may tissue. Ulit natin. Ayan, so, ayan, nakunin natin yung mga ayan. So, ililipat naman natin siya ng lagayan. Ayan, ito. Lagay natin dito sa plato. Gumamit muna ako ng pan-design okra ang ginamit ko para may maganda lang na kulay green. So, ayan guys. Diba, syempre, para maganda ang picture, nakakatakam. Ayan. So, ayan na. So,
Hindi siya kasya. Jajan! Ayan guys. Nakaluto na kami ng isang batch. Diba? Huwag nyo nang pansinin nyo okra ko. Mukha lang sili pero okra yan. Ay, nabisto. Guys, till next vlog namin Mirah. Yummy, yummy.